sige, yung sitaw. Hala. Aboy, ginoo. Hala, fresh masyado. Yung sitaw, ginoo. Tabang. Adubuhin, masarap. Salamat eh. Bibigyan na naman kami ni ate ng pasalubong naman kaya hindi kami makaano eh. Hindi, may ano na naman kami sitaw. Thank you, Mama Ayan. Lambi. Nagluto si Mama Lambi ng sitaw. Nilagyan niya ng isda na ano. Tapos yung tira nilang isda, oh, malaki pa yan. Tapos may ano pa, kaldereta. Tapos ito yung kanin nila. Yung kanin ng mga Pilipino. Yung dyan. Kanin ng mga Arabo. May bago pala kaming kasama. Lolita? Sino? Tunita. Ay, Diyos. Tunita. Ito yung kasama namin bago si Tunita. Say hi. Hi. Yan, gara po siya, no? Tapos nagluto si Mama Lambi ng spaghetti. Spaghetti Pilipinas daw to, na spaghetti. Oh. Ko, ang dami nilang handa. Nya na kung pandesal nga gihimo nga medyo nasunog, no. Kaya kung nila ha. Unya siyempre, nandito yung mangga. Salamat na marami, ate. Oh, dahil kay ate yan. Ate Lambi, kaya nakakain kami ng mga ganyan. Ay, Diyos ko. At siyempre, halika na, upo ka na dito. Biko. Parang biko. Biko. Yala, gadi, akil. Hindi mo sa kung saman. Yala, akil. Saan na? Uy na! Saan? Ano nga kilala? Lish? Mangga, yala, akil, mangga. Mangga. Sige. Mga una ta mga bay. There is sukran, Zen. Uy, ginoo ko. Ibit-ibit na. Alagad ako sa isda, ginoo ko. Uy. Isda sa ta. Hindi sasawan. Yala, akil. Balik ka lang. Sabi pizza sa asita. Gadis wayamina. Telepon. Baswasyo. Saan ang ano? Unta mga bay, birada na ne. Isda. Saka yung gulay. Gulay na sitaw. Saan na? Diyos ko. Kaya, dalawa, papasok dito. Oo, maya pa sila. Sana ngayon na. Ano nangyari sa mga itsura nila? Nagimumo na. Sila sa amin, sa sarap. Kaunta mga bay. Ikaw ang manggaron? Wala pa. Ha? Ay ko, Bel. Laser mo yung kuha. Unta? Ang ulam namin ba yung isda? Malaking isda. Yun na. Kilala mo to, di ba? Yung kintabo. Idol ka nito. Pagkain na ba? Kasi mamaya, tawagin mo kayo. Pakita mo yung mangga. Ano? Pounder, oh. Bisaya ata yan. Mga unta? Ay, hindi. Mga unta bay? Bagoong to. Daon, taguro. Sa masudan na to diha bay? Goy, ginoo ko. Sa masudan mo diha? Mga unta. Di na rin. Kain ka na. Wala pa sila? Wala. Wala pa sila. Isel? Uy, Wow. grabe. Isa pa lang. Kambing to, kambing. Kambing. Hindi akin ada? Kambing. Ha? Asan na yung alamang mo? Nila. Hindi ka gumawa ng alamang? Ha? Grabe, naggaganyanin. Kailan? Paniguro. Pounder. Iti malum ada. Gul inti asra sana mini. Kuy, maku malum? Mangga. Hmm. Absent niya. Ang tamis.
May alamang kami. Jarjir. Jarjir, Madrid. Din. Tatapo ano? Sa YouTube ko yan sinasearch. Saan yung? Yung mga video na. Oo. Wala ka lagi nagawa, lagi mag-video eh. Nagkaon-kaon ka man. Madara, nag-video na ko. Sa mangalan mo kay? Wala akong makita sa'yo. Kaon ka. Sige kaon. Kay yun lang ang panahon para makabidyo. Kaon. Sige, kay kaon lang ang puhunan. Sige, kaon tabay, kaon. Dako kay isda ba yo? Do you love Siguro pa ni me? Guro. Kaon ta siguro ani. Nagsigla oh. Kunin mo po doon, lagay mo dito. Diyan mo. Tabi. Dito na. Ibot na lang po ang lubot. Dini ako, dini. Ito, ayaw kong kumain yan doon yan. Yan. Mangga. Kaon. Mangga, yan lang. Sasabayan ko nga si Pounder. Tingnan ko kung gaano to kalakas kumain. SS ka, Pounder. SS. Hindi mali. Ako? Ate Mama Rosie dyan. Nga unta. Kasi Ito nang taking diha. Uy, ano ba yan? May lumabas ba yun? Okay na. Good. Tulo ng laway ko eh. Sige kaon, sige palaway sa mga sudan. Kasi bira lang mga sudan ng ganito. Day, Mm. okay sana kung may sprayan ng pagkain mo kung pupunta dito yung spray mo. Yes, sila sa Sabi DC. siya oh. Itupos mo na ako kahapon. Ano daw? Itupos ako kahapon. Ano pangalan to? Solita? Sunita? Ano? Donita. Gunita. Donita Rose. Donita? Ah, Sunita. Nadilito ako. Anong sunita? To. Tonight. Gunita. Tonita? Tonita? Oo, Nina. Oh, so, No, wala to. Zen. oh. Ah, Spelling Sunita. siya. Ini-spelling kanya tuloy. S-U. Mm. Is you? Are you? Army? Army? Are we? Ginoo ni Tanday ang kagwang. Bugat pa naman ang Ano mo ba? bilat. Ano daw? Bugat yung bilat. Ano? Ano nangyari? Mister. Nagulat ako ba't Uy, lumiit? ano gagawin pag dumudugo yung ilong? Ah, ano yan? Pag anunin mo, oh. Di lalagyan ng bimpo yung noo. Ano gagawin niya? O kaya ano, Lagyan mo malamig ng na malamig na bimpo yung noo mo. bimpo yung dito niya. O kaya ice. Towel. Kung gusto mo, ano, kung... Bakit na nosebleed ka ba sa mga kausap mo dyan? O kaya sa Arabic or sa English ka na nosebleed? Na cook yourself and eat yourself? Sino? Nosebleed ka ba? Sino? Sino? Kill the light? Kayo na. Kill Kayo the na. light, shoot the door. Kakanosebleed yung ano nila dito, man. Ano yung restaurant? Tapos, don't cook lunch, restaurant is coming. Tapos sabi pa, hold your slipper, restaurant is coming. Ano yan? Yung mabilis, quickly. May quickly pa siya. Hold your slipper. Ano hold your slipper? Sabi ng amo ko, hold your slipper, Mary. Restaurant is coming, quickly. Hala, Ginoo. Hala, hawakan ko yung silas ko. Tapos, kasi nandyan na ang restaurant sa labas. Bilisan ko pa raw. Tapos may isa pa. Bring me, come to you. Hala ka, Ginoo, map lang pala. Tapos, napunta ako sa kusina. Sa una sa amin. Punta ako sa kusina. Saglit lang. Sige, sige. Naguguluhan talaga ako si Baba. Bye-bye. Come to you. Tingin-tingin ako, baka may nakasulat, come to you. Ganyan. Sus, sabi ko, madam, wala kang kita. Sus. Oh! Tapos, punta sa kusina, nakita niya mo. Hada, come to you. Ay, sus, grabe, naggusto kong gumulong sa pagkatawa. Ay, yung pala, come to you. Hala, Diyos ko, patawarin ako na kakaluka, maluding naman Totoo tayo sa... naman kasi. Maluding naman tayo saglit.
Totoo naman, pupunta sa yung ano. Kamera. Hmm. Naghanap ng kamera. Ano? Yes. Tapos bibigyan niyang kamera sa cellphone. Kamera. Hmm. Mm. Sus, maluka ka talaga. Ate may kamera. Ano yun? Ah, kamera. Kamera. Ano sa ano yun? Ano yung kamera? Yes. Pagpatubo, kamera sa ano, rabbit. Tapos ang binigay, yung kamera niya. Kamera cellphone. Kamera. Hanap siya ng Fujifilm, nahanap ng Kodak, o ano pa ba? Para maipakita lang. Udak-udak. Hmm. Oo. Fujifilm, Kodak, ano pa ba yung mga ibang klase dyan? Sabihan, Madam, ako, mapi mo Fujifilm. Kamera. Yes pala. Parating na siguro sila isip. Galing sa Sura. Wala man viewers? Patayin mo na, isang oras ka na tayo, walang viewers. Eh! Ka-open ko lang. Bisa ko makain? Oh, yan no, nanonood si Arnobit. Arnobit. Anong lasa? Okay man lang siya, te. Ayos lang. Kumusta, Arnobit? Pero paano kasi Malaki masyado eh. mas malasa yung Mm. Hindi talaga mag-soak yung asin. yung crab na rinulog. Oy, Bats, Lian. Kumusta? Paano yung haso? Sabi ko, Bakit lagi na lang silang isda ngayon pag biyernes? Noon walang ganito-ganito. Ah, kaya pala. ano ba yan? Magkasama sila doon sa niluto ko na ano. Hmm? Nakaraan ng tatay. Kumusta, Bats? Tagal na ba ito? Lian. Wala na dyan? Yung pumunta tayo sa ano, pumunta tayo sa mundo, Hmm. tama-tama natin na lang. Yan ang kayong tatlo na niluto ko. Mahal yata ang isda na ito, Tino? Baka may mga 17. Kaya nga. Ang laki ba naman? 7 kilo ang isang kilo, tapos ilang kilo yung isa. Di ba pwede i-ano yan? Ano? 17 yan, isang piraso. Hindi, kilo yan. 7 kilo. Papadata 7 kilo ha. ang isang kilo. Naglumugakon. Yung isang piraso, Ayan mo. 7 kilo yun, di 21 kilo. Ayan mo, tata. Hindi na. Yung ganyan na naging nagkalaman ng 17. Ayun na yung presyo talaga niya? Akala ko per kilo yun. Ayan mo, tata. Yun na nga. Malapit ng kapresyo sa karop. Yung flat na yun, mga 3 and a half, 2 and a half, nakita ko. isang kilo. Ito isa. Depende. 2 KD, 750. Sabi ni na Uchi, nag-ulam na sila ng ano sa in-order na daw sila. Ang dako ba rin? Doon? Ta 30? paratong? Nag-aalaga daw ng Paratong? 70 kg, ay, huwag mo. Ay, Diyos ko, grabe naman Baka kamahal. tayo tanuhan din namin isa. Oo, to kilang mo. Tatrabaho mo nila kayo mo, di ba? Bismillah, ya binam. Samsay. Tipsy. Kaya ka, tigi, sakal. Nanood ng ano ng drama. Nag-iyak na siya, akala ko inaantok. Hi, Melvin. Kumusta? Naka-flight ka na, di ba? Ito tami mo na tino mo. Mag ito, nagadukan na niyo. Yan, single lang. Yung butas ng ilong mo, dali. Wag. Muslim yan eh. Muslim na... Ay, Melvin. Kumusta, Melvin? Muslim family pa? Isa tao. Kumari, singgana. Kain tayo. Singgana. Kahit mo may? Nagpapagabro na. Sana kayo? Kayo pala ni ano? Ano ba yung siya? Kalimutan ko pangalan na. Si Ate... Kaon, kaon, kaon. Gilay is live, gilay lang ang pakita. Ay, Ronald. Hi. Grabe, ano isda? Sino ka nang nakaraan? Oo, sana nakakain. Sabi niya na diba? Palatin mo. Ayos na. Doon na nga namin.
Hindi nga na namin naalala yung ano. Yung? Yung macaroni, salad. Kasi paano? Sinundo talaga Yung siya. ano, yung... Ay, Ate Mel. Kumusta, Roland? School, kailang kanina ako. Ronald pala. Ay, baka... Ay, tama pa yan sa kanila, dalawa. Si Ate Lisa, kumain na ba yun? No, madaling araw na yung darating. Guys, oh. Laki ng isda. Ako patawarin. Tinik ko, laki ng isda. Tapos pag malaglag yung laman dyan, yun. Sasaluin ko, huwag ka mag-alala. Sabi ni Baba, sabi ni Baba, sino ba yun? Bashir. Kinamay niya? Ginamay niya. Andyan siya. Kinamay niya? Okay. Ako, ayaw pa naman yung lulo yan. Ha? Dumaan ako dyan, hindi ko nakita. Ay, tumayo na siguro kasi tapos na silang kumain. Tapos na siya. Nandyan. Nandun sa pinakalas yan ako. Hindi ah. Ay, hindi. No. Pinakauna. Pinakauna pala. Kaya pala si Mustafa, naroon sa kabila. Tabi ng mga kanan. Hindi naman kasya. Umana ako. Bigyan mo ako ng mangga. Di ba? Buhos mo lahat. Tama na. Studios presents Pros. Mangga. May mangga pa nga nakatago dyan, no? Ay, meron pa pala. Dalawang piraso. Si Rona pa. Ron. Wala ka naman ng ulo. Hindi niya pinasa. Yung gulay lang kinuhit ko dyan sa gilid. Yan, ako ako. Wala, may gulay pala. Ang sarap, maanghang. Hindi ko napansin, baliw. Ay, Diyos ko, nabusog na ako ba? Pakatabak, magpakataba ka. Wala naman na gulay. Ang ba na nga ako, nadadagan ng 2 kilo. Intiduan ako, ha? Lahat ito na. Yung tijuan, apil. Intiduan ako. Namang ko dyan. Yeah, ayan yung bilhin. Magpataba ka. Sinaturaan na akin. Alin yung iterat ka? Alin, yung intention no, 100 kilo alin. Eh, 40. Itmina sana ka lang. Ate Banji. Tamanin. Kilo, mini. Siyang wajid akil. Inti akil, tamanin kilo. Huwag mo, Ate Banji, nasa work ka? Sa Green Hills ka? Kumahon ka ba? Pa-out na kayo ah. Pwede sarap chay. Nala, subscribe. Bakit kinansel mo? Usap tayo, dali. Yung sa Ate Banji pala to. Buns, di ba? Buns. Magapil. Yun. Di Banji yan, no, sa'yo. Kala ko yung Di friend Banji. Ay, si Tsura, oh, nanonood siya. Ate Banji! Yung sa Tilambi, lumiit. Lumiit siya ngayon. Nanonood siya. Nanonood siya. Magpat... Keep forwarding. Si Lia, hindi niyo kunin? Ayaw Mama Munira? Hindi naman. Sino si? Kung ito, halimbawa, kung ito kung hindi mo gustuhan. Sino? Si Lia, pwede niyo kunin mo. Sinong Tagaluto Lia? ulit. Hindi na? Sino mo Ria? Ang dating ko sinira dito. Kala ko sa Bigo lang may kick out, pati pala dito.